Salamat po sa pamilya ninyo. Salamat. Mayroon na kaming pamasko pang gagawin namin sa Pasko. Salamat. More blessings. Maraming salamat po sa sponsor. Much later. Unang-una po, nagpapasalamat ako sa Diyos dahil nakarating kami ng maayos dito. Ang layo po, sana makarating ulit kami sa susunod na taon. Tuloy-tuloy yung blessing niya po para sa pamilya ko, para may share din po namin yung blessing para sa inyo. At sa aming mga kaibigan, hindi lang po kami ang nag-prepare nito, hindi lang po ang family ni Diyos. Pamilyan po din si Bads at si Jiro na kaibigan po namin. Kasama po sila kung bakit may ganyan kami. Kami po yung mga magkakasama para hanggang magbigay ng konting blessing po para sa mga katulad niyo. Yun po. Maraming salamat po at Merry Christmas. A few moments later. One, two, three. Hooray! Hooray!